Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng churros. Kailangan lang natin ng 3 eggs, 1/2 cup of butter, 1 cup of flour, 1 cup of water, 2 tablespoons of sugar, and 1/4 teaspoon of salt. Yan lang ang kailangan natin. First, isasalang natin sa kalan ang ating 1 cup of water. Tunawin natin ang ating sugar. Sunod na rin natin ang ating butter. Then, ang ating salt. And ilagay na rin natin ang ating 1 cup of flour. Haluin lang natin hanggang sa maging ganito ang itsura niya. Alisin natin siya sa heat at i-cool down muna natin bago natin ilagay ang ating itlog. Pag okay na, simulan na natin ilagay isa-isa ang ating itlog.
Haluin natin hanggang sa maging ganito ang itsura niya. Lagay na natin siya guys sa ating piping bag. At simulan na nating magprito. Hintayin lang natin siyang mag-golden brown, then i-coat natin sa sugar with cinnamon powder. At ayan na ang ating churros. O diba ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!